guys. Wait lang, hindi siya nakakaano. Okay. Yun. So we're here now at Camp Paraiso. Paraiso. Paraiso ba? Tama? Tama no? Parausan. Trekking pala na. Camp Paraiso dito sa Nueva Ecija. So, galing pa kaming Pangasinan. Ilang oras bang binahin natin? Mahigit sa 2 oras at kalahati. Tatlo no? Dahil mas marami tayong stopover. Tatlo. Ganon. So medyo mabako. Look. Yan. Si Jonathan. Hello. Sino ba to? Yeah. Pero Kadita, mga kamasal. mga kamasal. Meron ka na ba? Meron ka na? O sige. Kamasal. Hindi nyo po. So hi Sir Dan. Kumusta? Ang pupuntahan talaga namin is hiking. Tinatawanan nila ako kanina. Tignan mo naman yung outfit niya. Pero tignan mo naman ngayon, di ba? Sasakyan namin motor. So rider mood muna kami. Pero ito na yung suot. Pero medyo malayo. Napaka mo naman bird na. Wala na tayong nakikitang araw oh. Araw oo meron. Saan ba? Dito! Charot! So asan ang araw dyan? So, andito na po tayo ngayon. Marorong turn po tayo ngayon dito. Yeah, ako Ay, din. oh, parang may falls na no? Sino ba mauna sa atin? Sige, magtulakan tayo. Tulad ito. Ay, hindi na daw sila sa mamaya. Bakit pa nila pinagano kung pwede lang pagganyan na lang, ganyan na lang hagdan, diba? Ayan. So nagre-reklamo si Sardan. Bakit pa daw iikot na ganyan kung pwede naman daw dito? Sige, pagdating natin doon mamaya, kakausapin natin yung management. Bari-bari, may kantanta! Bati balag! So ikaw naman. So ako naman, gano'n. May choose pa! May shoes pa! Guys! Saan na? Sanay nag-white shoes yun o! Oh, yun o! Nag-white shoes o! Kaya pa sir. Lalo makayan. Bilis! Mabigat lang. Bilis! Mabigat lang talaga na to. Meron pa dalan dito o! Ano? Akin na nga rabawin ko. Gawin mo na yung bag. Nabibigatan ka. Ito lang mga kapital ng kaibigan. Yan ang may kapitan dyan o! Hello! Ayan na po, malapit na po tayo. Malapit na. Malapit na akong magbutag. Mag-cramps. Win. Ay, okay. Kung ano naman Ay, charot lang dok. I-upload natin. Ay, siya na lang po. Yo! Oh, sige. Ayan! Yan yung mga ano kasi, mga yayamanin na ano. Dahan-dahan lang po tayo ngayon kasi madulas. Yun, yun. Oh! Yun na yan. Hindi, meron pang isa. Kaya yun sa baba. Ano na? Parang mas nalibo pa. Bawal magkalat. Yan. Ang cute ng ganun, oh. Ang bilog. Eh di unahin na natin dito. Dito na!
Sige, pipinitsura. Tapos nagsasabay tayong magsinukat si profile picture. Naladating ko ah! Wala yun, akala ko parang Dati bilit. akala ko parang napaka-dami. Hindi naman na maluwang doon. Go picture. Mabay yung picture natin yun. Hindi ata mag-ano. Ang bayag-bayag mo naman, takot din ang susunod. Sunod kayo. Hi guys, nandito na tayo sa second destination natin, ang Minalungaw River. Dito pa rin yan sa Nueva Ecija. Yeah. Pakrot po ni Sonia, pakrot. Alala. Doon mo. Doon mo, Tan. One. Nag-power. Kinain yan. Ay. Ilaw. Minuto nga dyan, friendship. Huwag naman, tama na yung ganito. Okay. Kayo yung shirt mo! Uy, yung shirt mo! Yung cellphone mo, amin na. Kaya ito. Wala ka naman yung short. Guyod yun ni Sardan, ah. Tayong lahat! Naipit. Bakla, kita mo yung shirt mo dyan. Basta na, sir. Kita mo, damagon mo na isalat ni Jai.